nag-hire ako ng taga-pintura ng aming inuupahan. Ngayon kong taga-santo. Taga saan ka, madam? Walang sabak pa lang, wala na. Binibenta ni Kuya Dong ang kanyang sidecar. Magkano, Kuya Dong? 20 lang. 20 lang daw. Sidecar lang, ha? Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan mga kawaray, meron akong ginagawa dito. Ngayon na, ito yung mga gamit namin ay liniligpit namin at inaayos. Meron kasi kami ditong inaayos dito sa may yan, dito sa aming barang space na dito tinutulugan namin talaga itong mga kawaray. Ngayon, inaayos ko kanina yan. Tinigil ko lang kasi hindi pa gising yung yung kapitbahay namin, tulog pa. Ayusin lang natin yan mga kawaray. Maglalagay kami dyan ng linoleum para dun sa aming darating na bisita na taga Tacloban. Pero pwede naman po sa taas. Dyan sa taas. May second floor naman kami sa taas. Pwede naman siya rito. Siyempre, para maano lang yun, aayusin lang natin yung mga kawaray yung nandun. Baka sakaling gusto niya rito matulog, hindi naman sa kasi ito space talaga to dito, mga nagaya namin mga gamit, pero nilinisan lang namin kung gusto lang naman ng aming bisita matulog dito, kasi mayroon naman nilalagay dito parang pag di siya sa sahig tutulog. Siyempre itong gagamitin niya, itong upuan, kasi dito minsan ako natutulog taas. Ganda naman to, lalagay ko dun sa labas para mayroon naman siyang privacy para sa kanyang sa kanyang kung anong oras siya matulog, para hindi naman ayusin namin itong mga kawaray. Nililinis lang namin. Pumunta lang sila at si Mark dyan sa Vista Mall. May binibili silang floor mat yata yun, at yung pang basta yun yung mga kawaray, floor mat, at hindi ko lang alam kung ano pang binibili niya ron. Kaya yan mga kawaray, kaya magulo ang aming pamamahay dahil hindi pa namin nalilinis na maayos. Sana pagpasensyaan mo ng aming inuupahan sangkay. Alam naman namin to si Biboy at hindi naman to maarting tao. Alam naman namin na hindi ito tulad ng na napaka matawag nito yung ano ba yun? Basta cut ko na lang, hindi ko alam. Yan, basta yun na mga koray, naayos na namin yan. Ayusin namin to, mga kalat namin. Marami pa ako dito mga koray na mga bedsheet na hindi pa na bibenta. Napakarami pa to. Charan! Napakarami yan guys. Dalawang pa yan. Dalawang pa to mga kawaray. Storage. Ito, bedsheet. Ito naman ito. Bedsheet tsaka punda. Magulo pa mga kawaray kasi hindi pa namin naayos. Ayusin namin para dun sa aming bisitang kaibigan ko, si Biboy, na kung dito man siya matulog, para hindi na siya magrenta sa sa hotel, kasi siyempre pag nagrenta pa sa hotel medyo mataas ang pambayad nun, mahal, mataas ang bayad kasi hindi naman basta-basta yun. Alam naman ilang araw ka dun, tapos i-rent mo ibubuk ka ng sponsor ng ganong kalaki. Siyempre na lang,
kaysa naman i-book niya na yun, ipang ano na lang niya, pang gastos-gastos sa kanyang pag bibiyahe kung saan man siya pupunta. Siyempre, pag pumunta kasi dito si Biboy, marami nag-aaya sa kanya na pumunta sa ganito. Ay si Mr. Edward Jobs ay parang feeling ko yan po ata ang susundo at pupunta sila sa Tagaytay. Hindi ko sure, pero malalaman na lang natin sa December 11 kasi December 11 ang punta ni Biboy dito sa Manila. Basta open na open sa akin si Biboy dito sa amin ni Pe. Kaya nga linilinis namin yung ano na yun para kung gusto niya doon matulog, pwede. Kung dito, pwede rin naman sa loob, pwede rin sa taas. Basta kung saan man niya gusto. Pero aayusin lang namin yun para kung sakali lang na mas malamig kasi doon mga kawaray yung area na yun kaysa doon sa taas, napakainit. Lalo na hindi naman lahat ng gabi ay malamig. Minsan, kahit gabi ron sa taas, napakainit. Papawis-pawis siya ron. Kaya dito kami natutulog sa baba. Malit lang naman ang inuupahan namin pero tahimik naman dito. At yun doon naman na linilinis namin ay tinutulugan namin talaga yun. Pag mayroon kaming pumupunta rito, kamag-anak ni Pe, ang kamag-anak ko, ang kapatid ko, pumupunta rito, doon ko minsan pinapatulog, minsan doon sa taas. Yung matibay-tibay ang balat doon sa taas. Yung medyo alam naman na hindi naman kayang init doon, dito na lang, mas maganda. Mas mainam kasi dito mga kawaray. At dito hindi mo maririnig ang boses sa dyan sa labas talaga lahat pag gabi. Pag dito ka, pag doon ka sa taas, rinig na rinig mo ang mga ingay, kung anong tugtog. Tapos dito kasi nakakapag live si B-Boy, pwede rin sa loob kasi yung anak ko malikot, hindi siya rito ng live. Maluwag to, mga ilang metro din to. Maganda yun, aayusin lang namin. Ayusin pala nito, hindi ako. Kasi ako magtitinda ako ngayon, iwanan ko itong mga kalat, si Pe ang bahala dyan. Kasi pagdating sa bahay, si Pe ang nag-aasikaso. Yung inano lang niya sa akin, yung taas na yun na pinaglagyan ng plywood kasi butas yun, nasira. Dinagyan ko muna ng temporaring plywood. Ayun. Dinagyan natin ng temporaring plywood yan. Yung brown na yan, dinagyan natin ng temporaring plywood kasi siraan nga yan. Para, tas lalagyan namin ng floor button po yan. Para medyo maganda tignan. Kaya, yun. Mga kawaray, hanggang dun lang muna yung ating video na to. Dito tayo sa bahay, time check is 12:27 na mga kawaray. Lalabas tayo mga kawaray at magtitinda tayo ngayon para sa ating panindang tira natin kahapon na hindi natin pa na itinda ngayon. Ititinda natin para naman may panggastos-gastos tayo. Kaya sa lahat na aking mga kaibigan sa Team Boom, ingat kayo lagi. Maraming salamat sa suporta nyo. Willie to eat, thank you so much sa kay Matthew, Kuya Sani, Tatay Rubin, Kuya Elmer, sa lahat, Grace, sa lahat ng aming team, sa Gato, Arap, Lori, Pimix, Leonard Baldosa, sa Raut, at sa kay Dairos, thank you so much Dairos Loy, thank you so much Loy, Jumar Sarati. Yan, madalas tayo nung mapasok yan sa RDR. Thank you so much sa pagpasok kanina, RDR. Sa lahat po ng ating mga kaibigan sa YT, maraming salamat sa inyong lahat. At huwag niyong kalimutan, like and share, comment down below. At ingat kayo lagi, God bless. Yan, dito lang muna guys. At idulugdong na lang natin ang video natin dun sa pagtinda natin mamaya. Bye! Kaya, katatapos ko lang mag-live guys. Yan, kalat pa namin. Inaayos namin kasi para sa darating naming Monsina dito. Safety yan dito sa akin na si B-Boy TV pag dito para hindi na siya mag-uupa sa hotel. Dito na lang siya para wala naman siyang babayaran dito at hindi ko siya pababayarin. At welcome si B-Boy dito sa bahay kahit anong araw. Kasi sa tulong yan, tulong pala ni B-Boy sa akin noon, yung libre at papakyaw ang paninda ko, malaking tulong na talaga yung ginawa niya sa akin. Kaya
kahit anong araw, anumang oras, welcome na welcome si Biboy. Kaya inaayos namin yung bakante doon para pwede siya doon o dito kung saan man siya gusto. Pero maganda doon. Maganda yun. Pag naayos yun. Maganda yung doon matulog. Kasi malamig lang yun. At lalagyan naman namin yung kortina yan. Para may privacy naman ang ating kaibigan. Peace out. Bye-bye. Love you all. Oh, hindi ko nga sanay ba ito. Gulong pa lang, 15 lang to. Yo, what's up mga kawaray? 5,000 na yan. Binibenta ni Kuya Dong ang kanyang sidecar. Magkano Kuya Dong? 20 lang. 20 lang daw. Sidecar lang ha. Yan. Bago lahat. Pintura lang ang natanggal. Pero yung ano, bakal quality. Yan. Yung sa mga gusto bibili, PM kayo agad. Yung ano lang, sidecar lang, no? Sidecar lang daw mga kawaray. Malaki ah. Yung sahig pa lang. Quality. Sabihan ko nga si Nano. Muro na yung tiger. Dito lang sa Cariñosa. Yan. Sa mga gusto. Punta nyo na. 20,000 daw. Nag-hire ako ng taga-pintura ng aming pinuupahan. Iwan ko taga Santo. Taga saan ka, madam? Ayun nga. Galing mag-hire nito. Magpintura. Lupit ah. Napinturahan na lang natin taas. Ano? Okay, ako? Palitan tayo yung puwan. Pilitan. Malaking brush siya mapuwan. Basa. Geng. Hawak pa more. Unang sabak pa lang, wala na. Lagyan. Kasi ako construction worker guys. Kaya pagpasensyahan nyo na ang aking tirada. Tirada ano to. Shout out to B-Boy. Hanggang B-Boy, inaayos na naman yung ano mo. Natuloy yan. Para hindi ka na mag-bayad sa ano. Hotel. Hotel mo ko.